Pura niya ibagbagam dita pala na anak mo butag. Makitag talala di tawi. Huh? Isa akong tupay sa iikot-ikot di sa ako sa kayabla-ablat. Nga laki din no kapriman. Alaak pa iti lighter na sinjak pa yung sigarilyo nga no kasjay. Tapos mga rigan ka, makitak pa iti dwinday. Kaya ayamak pa ya. Di ayam kami pa jack stone no kaya mo. Sikati beneficiary. Sana agpa-blatter di police station no da nangyari kanyak sikati umuna nga damputin da. Apo na mo tapi kriminalak. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Baak man aja yan. Pati mata ko na. Bay, di ka mamumang agtamtambay dito. Ati pa'y bayog ti mamumang ako na eh. Makakakita kanya midto yan. Kasano nga maumakanya ka kita dangot tirik na kita. Amen. Dari na boy. Uri kayo lang atoy. Damo lang ti damdamin da kita. Kaya mo sa una tagbate ka to'y bayog. Aray ko na nangarod. At ang taulong tagbatik. Aray ko boy, no ati ulok ti tagbatam. Madimit ata ulom ti tagbatik eh. At amuging mo. Ngayon, yan nga ni kayo agkarkaropa ni Frankenstein eh. Dait lang kulang na tuwin eh. Guys. Pinagkanom kanya boy pang Halloween. Si kamay. Mas ilang basitan si kani Romidia sain. Taman na eh. Rumidias. Norte ka lang nga paglulok pa na. Pagsubli ka man din nagubramo na. Huy, Andres! Kiinam. Nagkatapagtambay may tipe balite. Mabati ka toy. Tiga picture mo. Naglawa ni Gini oh. Istingan ka rin do bagay kong long hair. Jay. Daka sa ata. Wan. Malas ka ta. Pamrin pa ka. Mga kita na to yun. Pagka kabel-kabel mo tulong mo. Sino ang baga mo nga malas mo eh? Napong ko. Sabi pa yung napong mo. Ano? Magtugyo mga atin, pagsampo na pa yun. Naputo ka raw. Siyempre may kaya ilang misty ni sirap si balite. Sauce. Ano pa yun boy? Banglaw ya. Banglaw. Bakit ka ba? Hindi ka sa algiscript pa. Siyempre kami nagputot din ay nagda. Putot. Kidiyap ko guard boy. Amon boy. Ati pedagati mamuma kanya mon. At ati kawayan ka mabaim pa nga grabungan ta kinanahin ka nga ratoy. May ano pinagsuot ati bulong nanay. Ha? Hay, apaw. Hindi ka makari na. Mauma da ka di mo tagit. Bahala damit agad jasin na. Isuti na kurso na nga pagtambaya. Tigay mo saon. Ato'y bayig tumadjas. Madinga si ka. Ay madi. Sika. Kaya suna lang kargang malis ka ito. Nagsubli ka man eh. Di na nayo naman ti Aliporos ito eh. Madi mo ato'y tirantak. Si ka. Bag tinabiyag ka pa kung ano sabugan ka pulkanan. Jack, ang sabugan. 50 kilometers radius boy. Adayo. Mga tarayak pa 50 radius. Above sea level. Above sea level. Apa erjahig danom. Di daga under the land. Under the land. Madi nga under the sky. Ato nga bagbaga. Madim sa amin mawawatan nato yung bagbaga. Apo. Yan, Boy. tinatanga mo dyan. Nagpasyar. Ay. Mas asensyo nga boy Ambay. Datatom ni. Madi nga tato ata boy. Ano nga? Nasini lang ata. Nasin. Susin eh. Ha? Susin ang kahirapan nato. Taka bumanangin. Apunin mo ten. Susi ng kahirapan. Diyan bumanang. Uy. Malay mo, si Katig Balin nga umuna nga breadwinner di pamilyayo. Ang pamilya ko. Uy.
Kuha ti tawag ijay. Poverty chain breaker. Siya dyan. Oy, naata sa Tagalogom Bisusi na. anjak mintin dyan. Okay siya ba? Poverty chain breaker. Oo, siya dyan. Ay, lati, amo lang ka breaker eh. Break. Baka- Rino. Baka breaker pa iti kuryente. Adayo ti panunot mo eh. Break. Kung ano breaker nga di Rino. Basta poverty mo majin. Kasi di mangyari ti begtetatan eh. Yung kisabanan. Kita man tawa brief mo baka napultitang mo gidatan. Madimot siguro. Madimot mo na napig sa utot ko. Tapi kasi YouTube mo. Mati ka dyan yung tugong mo di CR. Hang. Agwinara sa dyan na ano kasi nga tunog. Madimot siguro, Andres. Nung no tumagtagkiak, di nagti CR 5 minuto. Bago rumurami nga takkay. Ewan kayam, berti ka nagtamtambay. Kinamay ko nagtambay dito, inapres ka. Kaysa pag nakita na, nagpudaw, madamdaman na, talimudaw akpay. Sabagay, Andres, napreskot to eh. Andres, siguradaw, nagbambantay ito yung ating abalay. Magbambantay. Kaya natagbantay tao, tao na raalya. Kaya halalya, Andres, alang mga tao. Andres, tekas tinga balay partida amin nun. Nagajay, Encanto, White Lady, Capre, Duwende. Partida amin nun. Pwede tayo pagpulaw. Ako yung ipagbalayan tan alya tao, basta nga balitay. Tayo, di ba rin kikayo ako. Un Andres, no ket mo ti karon ti kapangyarihan. Mapangkat ti alas 12 ti rabit toy. Mga alakan ti kastinay. Ramot-ramot na ti baletay. Ug kisam no katoy, sa mo'y kabil jay, ungan mo. Sirok na. Karon ka ti kapangyarihan. Apay mga umati ka matagi nagibaga kanya miday. Saka, ako mati mapampansin ko ito yun eh. Katatayak pa ito nakatambay. Kita ko mamo nagparpari na kanya kaon. Sunggar ko mam aming dot.com pati urmot kaon. Kuha mo niya. Amo pamilya garaw. Kasi no ti marigrigat kay lalo pa nga marigrigatan. Ang katan ngay. Kasi ako ding breadwinner nga ako konam. Oo. Amo pamilya, ampunan na ko. Okay, Sa pamilyatan. Apay pamilyado lang nga ti mabalin nga breadwinner. Agidi nagagayt, agidi dati mayat nga trabaho na, agidi na lang agsapol. Taling ka nga talaga. Ay, biyag ka sarili lang mait kasi na jay. Sarilim lang biyagam. Hoy, Apay wala inang kintatang maun. awanan. Kamo, ang punak sa, tapos pag dumakulak, ako naputa nga magulang ko. Awang gayam ti kuamon, pamilya mo. Ngun suwar nga papampunak ka niya mabalay. Nagpampong ka lata di home for the agent din. Ay, di baka lakay kas jay. Oy. Api, lakay ka. Nagkaroon ka pamilya jay. Siguro tiket ko king papa. Kaya mo nga papalnik ko di muging mga tayo. Sumo lang kinanahin ko sapsapulan numat maturo ka kastani ko sikati mapampanaginipak. Ha? Mabalay na yaramida nagtipapilan tas ampunan ako. Madi kayat. Apay, Kaya mo ko lang nagpa-insurance na sikati ko. insurance. Oy. Sikati beneficiary. Beneficiary. Oy. Sana agpa-blatter di police station no da nangyari kanyak sikati mo nga damputin da. Apunan mo tapi kriminalak. Siyempre sika beneficiary no matayak sikati papanan na mamin. Siyempre aldaw, nalawag. Try mo tirabi nga pantaw. Kita ta amin nga sunggar namin nga dukmaw pati dudut ti kilikilay mabut ti atay kung mau duk na kaya mau ngumato amin ata paramdamam. Pura niya ibagbagam dita pala na anak mo butal. Makitag tal alya di tawi. Isa akong tupay sa ikot-ikot di sa ako sa kiyabla-ablat. Nga laki din no kapriman. Alaak pa iti lighter na asinjak pa yung sigarilyo nga no kasjay. Mas mga rigan ka, makakitak pa iti dwinday. Kaya ayamag pa ya. Di ayam kami pa yung Jack Stone no kaya mo. Ni, Andres nagturod kan. Ha? May bagbagam lang ata ta, madi ka pa nakakita. Baka no makakita ka, baka mamuryot ka, madi ka makaturuturo gain. Ayun na. Nya tika butang kaw. Nabayagan nakakita alyan. Among pa nyo namin sa ngarabe ay nakitak to pa yung magmag na kandila. Kinamat ko, permitaray na. Nidop na yung na po na. Tibutang na. Pagpatraya kang dila, kapit sa ka na. Tsaka kinamat mo, nagturod ka mutain.
Oo, kasi sabam. Sika mamahit. Asidag mapuura na di bangsalan, na di yeronan. Kada kuanan, ding-dingnan, din pala kamatayin. Siyempre makaungot kamot Bagay puro siya mamait. No mapupura ni Balaya, kamata may kandila na. Ligon niyang saji magmagnanay. Ilyang, saan ka pupunta? Halika muna dito. Nalagit ni kunyangan niya, nakapudpudot, pag nakapag na. Trip na karot, baka nagpangisit Bakit saan ka pupunta, Gunyang? Wala. Naglalakad-lakad lang ako. Maglakad-lakad, nakapudpudot. Gumisit ka pa ita. Eh, wala kasi akong magawa sa bahay. Tapos si Baak, wala din naman sa bahay nila. Bakit mo hinahanap si Baak? Anong meron? Eh, woy, di pa kayo mamaw. Kapag nagpasyati pa kita, Bicol Express. Duwa lang na eh. Diba, Dito pinag-aways. kituwa talaga raw. Alang ang mga gawis da. Tsaka Bicol Express, yun mo ajay. Hindi ko nagan sa jay. Bicol. Maganda yun, napalandan. Kaya ka mo niya da, pa iyak magdamagam, diyan mo nakasurot. Surat ito magam. Sinama ko lang si Baak para malibang-libang naman. Malibang-libang. Lakay ni taon. Ate mo, ito na may alam. Kung makasasawa siguro mo ni Bagan, di na ito baybay-ano, hindi na makasawa mo ito. Sos, po, dumatimak na makasawa pa ajay. Kaya kung tiwaram di tao mo. Hawanan. Maubing pa yate. Nakaaraw pa lang kinautog ng mga dimot. Amoy, napunay ka mo. Kapoy mo kami. Kaya di mo nataurayan. Nakapaduko mo kami. Ay, Asjay, Di dabantanan ko di bagkon. alagaan ka no ko Pakanang kano ka di makalason. Ikasano Ay, no kwa, no gahaman ka, greedy ka, o kaya mo ka kwarta, di kaya napatayin no kan. madi kailangan ti kwarta. Dati bagbagam, kaya mo ti bumanang. Sika lang ibagbaga di kahit ko lang ajay adat lang ti kadwa nga dumakkel Asjay. Ay lumakay. Kapag dumakyan ka ba yan, lakay kan. Maday lumakay gayam lumakay. Ta Gulo ka. Ako nagtara kang kanyam, no lumakay ka, Di ka kailangan sana na. katumar. Damdama pa lang. Wala na siya nga tungtungan tan. Yung sampit mo, awanti, good news mo. Adda, Anya, ginutam dama. ti good news enjoy, inom man na dyan. Nay kita man ta, kitam tamatam na ay. Kay sisong. Di ba? Di lang mo tigay mga good news sa ginom ta. Kita mo kayo, madradaray pa ito lips ko na eh. Oh, kitam. Sinyalis ata nga kailangan na ginom dama. Nakapulutan ta ngay.